Guys, good morning, good morning. Andito tayo sa Limkit Kay. Kasi punta kami sa All Home. Let's see what they have there. Meron daw silang sales doon. So samahan niyo kami. At sama-sama na lang kayo, guys. Tama ba yan? Ito, we are passing by Shopwise. Amor. Bread your love. Amor's bread your love. As usual, nakikita nyo naman ito place na to, pero going to All Home, dito kami dadaan kasi mainit. Shortcut ba doon sa Robinsons. This one is part of Limkit Kay. By the way, level 1 na tayo dito. So, mga bata pwede na makalabas. Kaya lang, face mask pa din. We will wait until such time na sabihin ng presidente natin na hindi na tayo mag-face mask through DOH. Ganda dyan, oh. We will pala show you our new arrangement namin dun sa Ginama na open na yung cafe namin doon. So we're still trying to find what decorations we're going to put na para maganda. Tingnan niyo, ang ganda, oh. That one there is Robinsons Department Store. Ayan. Pasyal tayo, guys. Nandun yung prawn house, Mang Inasal, Shakey's. Ito ang Robinsons Department Store. Yun ang Shakey's. Nandun yung playhouse ng mga bata. Dito Cinema 3 and 4. Dito kami dadaan. Bababa kami dyan. Ganda, oh. May Robinson Supermarket. Dito kami lalabas, puntang All Home. So, ano to? South Promenade. We have Goldilocks. May mga kakanin pala dito, oh. So, dito tayo lalabas, guys. Puntang All Home. Medyo mainit. Kasi doon banda ang All Home. Kamang samahan nyo kami. We're passing by the parking space. Konting Robinsons Supermarket. Yun ang All Home if you...
air fry ako nakita nga. Simple lang. Ano to? Deep fryer? Ah, meron tayo nito. Meron sa Agusan. Churros. Or donut. Meron naman tayong ito 23,000. Promo cash. Ano tong ref na gusto mo? Kanang gamay ba para dito sa hotel? Tables o tang. Ayan ang ref. Yan ang gusto mo? 8,000 man yung sa SM. Pero hindi yung chiller. Ref talaga double door. 8,900. Churi. Let's check their tables.
table na. We just bought na maliit. Wala ba? Meron na kayong napili, guys. Working table na. Saan? Para dito ko ang yan. Hindi ko to. Anong maklo ang tubig? Ilang? Parang sa tatag ka din nun. Ay, gamay, Shane. Shane. Ay, gamay. Lagi. Abi ko 3,000. 10,000. Sakto kung 3,000 kita, nalibat ko. Hindi, 10,000 ka.